Please don't forget to subscribe. Guys, thank you. Part 3. Ang tatlong magkakapatid at si Lenlen, ang laban sa itim na pakpak. Ang laban sa itim na pakpak. Tahimik ang gabi sa harap ng lumang simbahan. Ang buwan ay bilog, ang hangin ay malamig, at ang paligid ay nababalot ng dilim. Tatlong magkakapatid sina Wan, Mu, Ren, at ang kanilang pinsang si Lenlen ay nakatayo sa harap ng lumang gusali. Bitbit ang mga sandatang galing lamang sa bahay, isang bolo, sibat, at bote ng langis na may asin. Ang simbahan ay dating pinagdarasalan ng mga tao sa isla, ngunit nang magsimulang mawala ang mga residente, tuluyan itong iniwan. Ngayon ito na lang ang tanging kanlungan ng apat laban sa bagong panganib ang pagbabalik ng mga aswang. Tahimik muna ang lahat. Tanging hampas ng hangin at huni ng mga kuliglig ang naririnig. Hanggang sa biglang umalingaw-ngaw ang isang kakaibang tunog mula sa itaas. Tumigil sa paghinga si Lenlen. Si Mu ay nagtaas ng sibat at lumingon sa paligid. Si Ren ay kumapit sa braso ni Wan. "Kuya, naririnig mo yon?" "Oo," sagot ni Wanong. "Handa kayo." Biglang nagdilim ang langit. Ang buwan ay tinakpan ng ulap. At sa isang iglap lumipad pababa ang isang malaking nilalang na may itim na pakpak at mga matang pula. Ang hangin ay parang lumabo at ang lupa ay umuga sa bigat ng paglapag nito. Isang boses na malalim at malamig ang umalingaw-ngaw. "Kayong mga pumatay sa aking lahi. Ngayon, ang gabi ay sa amin." Sumigaw si Mue at agad tumakbo. Hinagisan ng sibat ang halimaw. Tumama ito sa balikat ng nilalang, ngunit tumawa lang ang itim na pakpak. "Hangal! Hindi niyo ako matatalo sa karaniwang bakal!" Mabilis nitong hinampas ang pakpak at tumalsik si Mu sa lupa. Lumapit si Ren para tulungan siya, ngunit biglang sumulpot sa tabi nila ang isa pang aswang. Nakalawit ang dila at humahagikgik. Walang takasan. Ngunit bago pa ito makalapit, ibinuhos ni Lenlen ang langis na may asin at sinindihan. Nasunog ang hangin at ang halimaw ay napaatras, umiiyak sa sakit. "Lenlen, ang dasal!" sigaw ni Wan. Nagsimulang magdasal ang dalaga, hawak ang anting-anting ni Apo Damian. "Ilayo mo kami sa dilim o Diyos ng liwanag." Nagliwanag ang paligid. Ang aswang ay napasigaw habang nagiging abo, ngunit ang itim na pakpak ay patuloy na nakangisi. "Maliit na liwanag lang yan, hindi niyo ako mapapawi." Bigla nitong sinugod si Wan. Sumalubong ang itak ni Wan sa matutulis na kuko ng halimaw. Nagbanggaan sila, at sa bawat hampas ng kanilang sandata, naglalagablab ang mga apoy mula sa hangin. Si Mue kahit sugatan ay muling tumayo at inihagis ang sibat tumama ito sa pakpak ng halimaw. "Ngayon kuya," sigaw ni Ren. Sa isang mabilis na galaw, itinulak ni Wan ang bolo sa dibdib ng nilalang. Sumigaw ang itim na pakpak malakas, parang kulog sa langit. "Hindi kayo ligtas, babalik ako!" At biglang sumabog sa liwanag ang kanyang katawan. Nagkalat ang abo sa paligid, tinangay ng hangin. Tahimik muli. Ang mga kuliglig ay muling nag-ingay. Ang mga bituin ay muling sumilip sa kalangitan. Umupo silang apat sa harap ng simbahan, pagod at pawis na pawis. "Akala ko, katapusan na natin," sabi ni Mue, humihingal, ngumiti si Wan. "Hindi habang magkasama tayo." Si Ren ay nakatingala sa langit, pinagmamasdan ang buwan. "Kuya, tapos na ba talaga?" "Baka hindi," sagot ni Lenlen, hawak ang bote ng abo. "Pero kung babalik sila, handa tayo." Sa malayo, mula sa anino ng kagubatan, may kumikislap na dalawang mata. Tahimik lang itong nakamasid. At sa mahinang ihip ng hangin, muling narinig nila ang tik-tik. Isang gabing puno ng tapang, hiwaga at pamilya. Sa dilim ng gabi sila ang liwanag. Sina Wan, Mu, Ren at Lenlen, mga tagapangalaga laban sa kasamaan.